spaghetti. Ang ingredients natin ay spaghetti, pasta. Natanggap namin ito nung Pasko. Giniling na baka. Ham. Nung Christmas din pa to. Hindi pa naubos. Then meron tayong dalawang sibuyas. Meron tayong bawang. Kasi may mga bata kami, mga karo. Para mga sustansya yung spaghetti natin, lalagyan natin ng bell pepper, saka carrots, magic sarap, black pepper, asukal, para hindi mabilis mapanis yung spaghetti natin, mga karo. Lalagyan natin ng suka. At kung walang mantika, hindi tayo makakapagluto, hindi tayo makakapag-gisa, mga karo. Kaya mantika. Ito ang pinaka main ingredients natin sa recipe nito. Thick milk. Tara, mga kaaro, panoorin nyo ako. Mga kaaro, magpapakulo tayo ng tubig para sa ating spaghetti pasta. Habang ako'y maggagayat ng mga ingredients. Tubig natin, maglalagay ako ng mantika. Ihulog natin ang pasta. Siguro lulutuin natin to ng 13 to 15 minutes. Depende sa lambot ng gusto ninyo. Pagkalipas ng 15 minutes, i-check natin ang pasta. Mga kaaro, magluluto na ako ng sosunay ng mantika, bawang, sibuyas, giniling na baka, bell pepper, carrots, ham, hot dog, paminta, asin, hahaluin natin ito para mag-combine ang mga ingredients. Magic sarap, sauce, isa't kalahating sauce lang po ang ating ginamit yan. Hahaluin natin upang mag-combine lahat ang mga ingredients. Maglalagay ako ng 2 kutsarang asukal para manamis-namis ang ating spaghetti. Ihalo ko ang pasta sa sauce.
Pagkatapos kong halu-haluin, ilalagay natin ito sa heat resistant baking dish. Maglalagay ako ng regular cheese at quick melt para mas cheesy. Habang naglalagay ako ng cheese, pinainit ko na ang ating oven sa 180 degrees Celsius. Tapos, hinintay ko lang mag-melt ang cheese and then mag-golden brown. Ayan, ready to serve na ang ating cheesy baked spaghetti.